ng tao na nandito, naki-operate, nakisaya, di ba? Parang hindi siya competition lang, nagkaisa. Nakakatuwa, di ba? Yung Nicolas nagkaroon ng ganito. Sobrang nakakatuwa, nakakaingit kasi meron kayo nito. Sana sa lahat ng bayan meron ganito. Katulad ng sa amin, di ba? Very good talaga. Very good taga San Nicolas. At syempre, very good ka din. Napasayaw mo ako doon. Ang galing mo. Bagay na bagay sa'yo. Parang kanina yung sa cha-cha pa lang gusto ko na umakyat. Sa sa'yo, diba? Ang galing. Thumbs up. Salamat po. Thank you, Miss Nene. Ayun, kuya. Tingnan naman natin or pakinggan naman natin ang sasabihin ni Mr. Eric Tai. Okay, Joseph, Mr. Blanco, di ba? Yes, sir. Okay, meron, as judges, meron kaming 4 categories. Sa tatlo, nag-max out ka. Pinakamataas sa tatlo. Yun lang ang masasabi ko dyan. Nag-max out ka sa tatlong categories. Yung isa lang, yung medyo kulang. Pero bukod dyan, medyo bright yung future mo. Kahit, anong edad mo ngayon? Sige, okay na, sabihin mo na. 35. 35, bata ka pa. Alam mo, when we started it, when you started the show, parang naramdaman ko, I was in an exclusive bar na parang it's only for yung mga tao na just relaxing. Tapos yung pangalawang kanta na lumabas and you sang the cha-cha, ayun, ako din, sasama din ako kay Ate Nene. Tayo dyan para sumayaw. Yung pinaka maganda din sa'yo is, I don't think energy is the best. I think it's your demeanor, your soul, ikaw na talaga. Okay, ikaw na. Ay, thank you. Miss Tail? Thank you, sir. Kuya, nung unang piece mo, parang sabi ko, ay, ang ina-expect ko kasi mga Matt Monroe yung titirahin mo eh. Kaya nung medyo na-disappoint ako nung una yung Just the Way You Are, pero bigla kang nag-sway, tapos ang pinaka-nagustuhan ko sa lahat yung Save the Last Dance for Me. Yun, gusto ko na rin umakyat ng trailer. Kaya lang pinigilan ko lang yung sarili ko. Total performer talaga kayo, kuya. Parang obvious talaga na medyo matagal-tagal mo na yata ginagawa. May konti lang sa diction, pero ang galing-galing niyo po. Salamat po, ma'am. Salamat po. Thank you, Miss Ay, Faye. lahat talaga napasayaw mo lang mo partner nung kinanta rin niya kanina. Miss Faye? Speechless? Hindi. Pwede bang hindi lang one word? Sige, pwede Ayan. po. May sasabihin lang ako na importante. Alam mo, ang iyong ginawa ngayon, parang sa tingin ko matagal mo nang sinushow yan, Atchi. Parang gamay na gamay mo na, Atchi, yung ginagawa mo. Tapos gusto ko yung hoarseness ng voice mo, bumagay talaga siya sa song. Though, Bonnie Tyler ba yung original? Parang kuhang-kuha mo, Atchi. Tapos, yung nawala tuloy ako, Papa naman. Yung may mga part ako kasi, yung piece na yan kasi medyo kinanta ko kasi yan nung may sinalihan ako. Wait lang, huwag naman kayong ganyan. Kaya medyo, medyo, compared sa kanila, siguro medyo mas kabisado ko siya. So nakita ko yung mga part na medyo nauuna ka ng tempo, alam ko yon, tsaka yung medyo flat mo, meron kang konting flat kasi siguro nasobrahan ng practice. Pero, ang nakita ko sa performance mo ngayon, binigay mo na lahat-lahat, whatever left in you, ganon. Bongga ka, Atchi. Very good, ito na sila. How about Mr. Martin? Alam mo, sa nakita ko, parang nakakita ako dito ng pop star talaga. Kasi parang ang lakas maka-artista talaga ng dating. Kasi yung from costume pa lang tsaka sa props, talagang ramdam na ramdam mo, parang talagang nandun ako sa loob talaga, nakikita ko yun. Ang lakas talaga ng dating. Tsaka makikita mo talaga, bigay na bigay ka sa ginagawa mo lahat with feelings at talagang in-enjoy mo, pati yung mga bubbles, yung mga kung ano-ano tumatalsik-talsik dyan. Talagang maganda siya. Oo, parang opening number, no? Showtime. Alright, let's have Miss Ira. Sa akin, sakto lang. Joke lang ako. Joke lang. Hindi, para sa akin, achieve na achieve. So, ikaw talaga yung dumating dito na super handa. Handang lumaban. Kasi,
overall, maganda lahat. Na-insecure lang ako sa mga backup mong Becky eh. Parang kasi sobrang strong nung personality mo, saka yung voice mo. Saka, syempre, hero. Tapos sila parang, dead na dead lang, di ba? Hindi, joke lang. Pero lahat maganda, achieve na achieve. Alright, let's ayun, siguro sa dami ng sinabi nila, kailangan ko na mag-ulit. So yun, meron naman ako nilista dito, panalo yung props at syempre yung mga backup dancers, confident and entertaining at alam mong pinaghandaan. At higit sa lahat yung choice of song para sa boses niya at higit sa lahat, total performance. Tama po, total Thank you so performance. much. Ako, may masasabi din ako, showgirl talaga. Showgirl na showgirl yan, Okay. partner.